Hi, good afternoon. Ngayong hapon gagawa ko ng mashed potato. Ayan, yung potato ko, hiniwa ko ng into cubes. Tapos, ang mga sangkap ay milk, butter, at saka soap. Ayan, lagay na natin yung potato. Ayan. Keep on boiling until lumambot. Ito nga pala ang gagamitin ko sa mashed potato. Milk, tapos butter, a little bit seasoning. Keep on boiling. Kuluan lang natin ng hanggang sa lumambot yung patatas. Set the timer for 15 minutes. Okay guys, 15 minutes over. Tignan natin, nalambot na. Okay, umpisahan na natin ang pagmas ng potato. Hanggang sa lumambot. Hanggang sa madurog. Ayan, okay na yan. Okay na to. Ayan, durog na ang aking potato. Lagay na natin yung milk. Butter. Wow, ang sarap. Ayan ang aking mashed potato. Ay, yung mashed potato ko nga pala, nag-consume ako sa pagpakulo ng potato ay nag-consume ako ng 15 minutes. Tapos for preparation, 5 minutes. So, the total of 20 minutes. Ito na po yung aking ginawang mashed potato. Napakadali lang pong gawin. Very easy. Kaya hanggang dito na lamang po. Maraming salamat and we'll see you to the next video. Next cooking soon. Bye. Thank you so much.